Hello and welcome back to the optional lessons dito sa ating data representations track ng pangkaraniwang developer. Last time, diniscuss natin yung number systems, yung pag-convert natin. This time, discuss naman natin yung paano tayo mag-mass, paano tayo mag-operate sa ating mga iba't ibang number systems. So, yung add, subtract, divide, multiply yung arithmetic na yun, yung math na yun, simple lang talaga yun. Kasi nakataon na yung mga process na ginagawa natin sa base 10 also applies to other number bases. Well, we have our mathematicians to thank for that. So, yun, pakita lang natin yung ating arithmetic, yung add, subtract, multiply, at divide. So, for example, we have something in base 6, para may iba naman yung base natin, nagamit na natin yung 5, 16, 2, at 8. Dito naman tayo sa base Example, you have 1131, add natin siya sa 1440. So, dito, start tayo sa kanan. 1 plus 0, that's 1. 3 plus 4 is a bit tricky. Pero, alalan lang natin base 6 tayo. So, yung 6 niya is 1, 0. Yung 7 niya is 1, 1. Kaya rito, 3 plus 4, in base 10, that's 7. Pero, in base 6, that's 1, 1. So, sagot rito is 1, carry 1. Susunod naman, that's 1 plus 1 plus 4, that would be 6. Pero yun base 6 tayo, kaya 1, 0 siya. Kikerry ulit tayo. Then finally, you have 1 plus 1 plus 1. That's, that's just 3. Wala namang problema. May kita nyo rito, same process. Start ka sa pinaka-rightmost, pinaka-significant digit mo, then move ka dun sa ating uh, pakaliwa. Yung subtraction is, again, that's the same. So, balik na rin yung ginawa na example kanina. Ngayon naman, 3011 minus 1440. Start tayo with 1 minus 0. 1 minus 0 is just 1. Dito naman tayo sa 1 minus 4. Ito na, medyo kahit dun sa normal subtraction natin sa decimal, nagkakahirap-hirapan na tayo rito kasi kailangan magbaro. So, 1 minus 4, kulang yan. Kaya babaro 1 tayo sa ating kabila. Yung kabila natin, normally in decimal magiging 9 yan kasi yun nga uh, kailangan pa niya mag-borrow doon sa isa pa pero mamaya maya na yan pero ngayon 6 ang gamit natin na base kaya instead na 9 magiging 5 siya and mababaro nga niya yung isa doon sa 3 magiging 2 yung 3 yung 0 magiging 5 And finally, yung 1 natin, kasi nakabaro nga siya, magiging 1-1 na siya which is equivalent to 7 dun sa ating decimal system. Kaya yun, 1, 1 minus 4, that's 3. Then yung, the following, that just follows eh. 5 minus 4, that's 1. That 2 minus 1, that's also 1. Kaya yun, pareho na naman yung ating ginagawa sa subtraction. Same process lang talaga. Start tayo with the rightmost, and move tayo pa kaliwa. Multiply naman. Yung multiplication, again, is the same. Pero dito, ginamit natin binary kasi madali yung binary system pag nag-multiply tayo. Kasi, well, may kita niyan lang yan. Start tayo let sa pinaka-kanan. So, 1 times 11010, that's just, obviously, 11010. Move tayo dun sa aking susunod na digit. 1 times 11010. 11010. Again, that's obviously 11010. Then, yung snod 0 times whatever is 0. Kaya, walang problema yon Kaya, at this point, discard na lang natin to kasi hindi naman na kailangan i-add niyan later. Proceed na tayo dun sa ating huli, yung fourth digit natin. That's just, again, 11010. So, pag in-add natin siya, that's 0 plus wala, that's 0. 1 plus 0, that's 1. 0 plus 1, that's 1. 1 plus 0 plus 0, that's 1. So yung first 4 digits, walang problema. Pagdating natin dito sa third digit, yung 1 plus 1 plus 1, that's 3. Kailangan natin ulit mag-carry dito. So 1 plus 1 plus 1, that's 1, 1. So 1 carry 1. 1 plus 1, that's 1, 0 in binary. So carry naman tayo ng 1 and yung 1 plus 1, 1 mapipilitan tayo mag-propagate nyan yung 1 na yan. Kasi yung 1 plus 3 that's 4 and yung 4 is 1, 0, 0. Pero yun nga, sunod-sunod lang yung carry dyan. Kaya ito na yung huling sagot niya. So we have 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. And as you see again, pareho na naman yung ginamit natin na process. Wala ang kaproble, problema Then finally, baliktarin tare natin siya. We use the long division, and still here the process is still the same. Hanapin mo yung first part na pwede mong dividean yung ating divisor. So that would be yung ating pang fifth na digit na yon. So that's one zero Yen lang yung magkakasya yung ating one So subtract natin siya mo kana one one Next step is 1101 that's larger than 1011, kaya pwede natin siyang gamitin. So, 1 yung next. Then, subtract natin siya, makukuha is 10. Yung next naman is 101. 101 is not larger than 1011, kaya 0 tayo dyan. Then, move tayo sa next digit. 1011 is obviously equal to 1011. Kaya ang lalagay na dun sa ating quotient is digit na 1. And pag natin, 0 na yon. And at this point, just fill the rest with zeros. Just what you would do in normal division. So again, ulit-ulit lang na ang sinasabi, pareho lang yung ating process dito sa binary system. Pareho lang yung process natin compared dun sa ating normal na decimal na base 10. So, even though simple lang to, there's still two points sa kailangan nyo pansinin dito. First is, yung multiplication and division, pag ginamit mo siya sa base other than decimal and binary, napakahirap siya. Ang reasoning dyan is, multiplication and division is hard. Ask any grade 3 student that, and mahirap talaga siya. Nagkataon lang na pagdating sa base 10, memorize na natin yung multiplication table. And yung dalawang process natin, yung long division, pati yung multiplication na alam nyo nung pagkabata pa kayo, that requires you to memorize yung ating multiplication table. So for example, we have 27 times 35. Kaya mo i-calculate yung 135 dun sa first line natin kasi memorize mo na 5 times 7 is 35. Then na-add mo lang siya dun sa 10 dun sa 5 times 2. Pero if you move this to base 8, Mahirap na yan. Hindi mo alam na ang 5 times 7 in base 8 is 43. Diba? O isipan mo, parang 5 times 7, 43. Parang mali yata. Pero in base 8, ganun talaga siya. Kaya nga mahirap siyang gawin pag ginawa mo siya in other bases. Kasi you don't have the luxury of having a multiplication table. So if you want to multiply this, 27 times 35 in base 8, kailangan mong gumawa ng multiplication table and you're going to refer to that. Yun na yung parang shortcut method mo. And you might wonder, bakit sinabi natin kanina, bakit madali siya sa decimal and binary? Okay, decimal madali kasi memorize natin yung multiplication table. Paano naman yung binary? Well, ang reasoning dyan, bakit madali ang binary is, binary is just ones and zeros. Kita mo nga kanina, nagmultiply tayo. Kung zero siya, wala siya dun sa linya na yun. Kung meron siya, dun siya sa linya na yun. Doon naman sa division, well, madali siyang alamin kung mas malaki siya doon sa current na number na dinidivide mo, current part mo doon sa long division. So, it's relatively a lot easier compared doon sa ating number basis. Anyway, so yan yung first point natin. Mahirap ang multiplication and division kung hindi ka gumagayot ng binary or decimal. Yung second point natin about operations is You could do math in binary using basic electronics. And magagawa mo 'yon in combination with yung ating boolean algebra. So with electronics madali ang math in binary thanks to boolean algebra. So itong boolean algebra na to sa program structured track na ito pag-uusapan pero we're just going to show two of those operations. So yung boolean algebra natin that's logic operators na to eh. If you've gone through a course or in a class that discusses basic logic, this might be familiar to you. So, in this case, ang pakita lang natin is addition. Addition is a combination of two Boolean operators, two logic operators, yung ating end and yung ating exclusive or. Yung end basic logic dyan, for example, you have two values, logical values, logical propositions magiging true lang yon pag pareho silang true. Kaya nga, end eh. Kasi, kunwari, you have, say, two logical propositions. Kunwari, that person is a boy and that person is tall. Narinig nyo yung di ba? So, if both values are true, magiging true yung statement mo. Otherwise, if either is not true, kunwari, babae siya, kahit isa lang dun hindi totoo, hindi na totoo yung statement mo. So, yun. And that's basic logic. We could translate this into binary kasi sa electronics, may kita mamaya, that could be a charge. So, ito, pag zero, that would be yung ating false and yung one is ating true. So, kung i in invert mo yung and natin kanina, ito yung magiging niya. So, 0 and 0, that's zero. One and one is one. And so on. Yung XOR, that's exclusive OR. 'yung kabaliktaran natin ng and is usually 'yung or which is at least isa sa kanila totoo magiging totoo 'yung series of statements mo. Dito naman sa exclusive or, kailangan eksaktong isa lang sa mga values mo sa mga propositions mo ay totoo. So in this case, false and false is false, false and true is true kasi isa lang, same thing pag binaliktad mo, and finally pag true pareho, false kasi kaya kailangan nga natin isa lang eh. And translating this into zeros and ones, ito yung magiging niya. So to translate this into our addition, mapapansin nyo ang addition is 0 plus 0 is 0 carry 0. 0 plus 1 is 1 carry 0. 1 plus 0 is 1 carry 0. And 1 plus 1 is 0 carry 1. Papansin nyo rito, yung sum natin is a result of using XOR on our two inputs And yung carry natin is a result of using end in our inputs. So, yun. If you do that in an electronic device, ito yung magiging itsura niya. This is what you call a half adder. So, you have an XOR gate and an end gate. And yung S natin, that's our sum. C is our carry. Yung A, B is our inputs. So, minention natin to just to give you a glimpse how computers process yung addition natin. It's possible for them to add using yung gates na to. And FYI lang, yung mga gates na to, you could implement them in a number of transistors. So, ito na yung electronics natin. You, have, you can you do your exclusive OR gate using 3 transistors. And you can do your AND gate using 2 transistors. So, with those components, parang you have a glimpse kung ano nangyayari sa computer mo. Siyempre, hindi eksaktong ganyan yung nasa computer natin. It's on a much smaller scale. But you could think about it like that. That's how our computer processes yung ating mga data. Kung maaari, meron siyang binary data, dadaan lang niya to a series of transistors yung data na yun, makukuha na niya yung kailangan niya. Whether it's addition, multiplication. Actually, multiplication, madali lang eh. Kung mara, you have a binary digit, di na natin papakita rito. Multiply it by 2. Ang gagawin lang niya is, i-move lang niya pa kaliwa yung binary. Yan, kuha papel, may kita nyo. Pag inusog nyo ng isang position pa kaliwa yung binary digit mo, you've multiplied it by 2. Multiply it by 4, uusog nyo ng dalawa. Multiply it by 8, uusog nyo ng tatlo. So, yan. You're going to have an idea kung ano nangyayari sa computer nyo. And that would be for a much, much later lesson. And currently, wala pa yan sa plans ng Pangkarniwan developer. Anyway, yan lang naman yung ating number system operations. Just remember na pareho lang yung process na yun. And you just have to take note yung two things. Huwag kayo magmultiply multiply and divide in other bases other than 10 and 2 kasi mahirapan talaga kayo. Mas maganda convert nyo na lang muna sila to base 10 then gawin nyo then reconvert nyo sila. And finally, yung math natin and operations natin sa binary, it can easily be done using basic electronics and basic boolean algebra and that's exactly what your computers are doing so that's it for this lesson